Saan lagi pangita ni mo, bebe? Uy, kuan dili. Saan na? Saan lagi? Pangita niya kung gusto ng ilang sa tiil, eh. Hindi ako malayuan. Kaya ako pangita. Kuan, cellphone. Kita na mo ito akong sudlay, babe. Sudlay. Sudlay. Ang sudlay ko, babe. Saan naman po ng sa buka? Sudlay. Ano yung mo nagikuan taguan sa likod mo? Saan yung pangita ni mo, eh? Tara mo mo butang yung gamit, eh. Ako yung isang panbaasan ako. Mampod, daghan ba ni mo gipangita? O saan mo gipangita di ay? Ano naman itong kuan na itong isa ko? Tulong pulbos. Saan lagi pa? Saan naman po na? Abi, ay! Saan naman ang... Pwede mo naman ko. Tintong ba naman? Ay! Saan naman di? O saan naman di? O saan di na? Ay pa ba? Kaya na, kuan na ni diri, oh! O saan na, bibi? Ano na ko dira? Bigo. O saan na gikuhan mo? Ang hamo na yung pulbos na diri. Ikaw, gitago-taguan ka siguro ni mo dito sa mabaw ba? No? Grabe mo ta nga nagpulbos eh. Atik ko ni mo, no? Ikaw, nagtago-tago guruan eh. Ako ba yan yung gamiton ugma? Huwag nagyawi.